Good morning! Pupunta kami ng Manuel Uy with Ninang, Trek, and Miss Krisha. See you in Batangas. Bye-bye! Morning! Morning! We're in Cavite. Nasabad pa lang kami pa Calatagan. Magaling po kami balik-bayan. Pa Calatagan Market na kami. Bye! One hour later. Hi, sa Tagaytay pa rin kami. Ano masasabi mo nila? Bye-bye. A few moments later. After nyo, nasa Manuel Uy kami. Ano masasabi nyo? Yes! Nina, ano masasabi? Manuel Uy? Kasya sa TED. Manuel Uy, welcome to Manuel Uy! Woo! The beach. Tent namin. Kasya kami 4. To the beach of Manuel Uy. Tada!